Kanina pa ako naghihintay. Unang araw pa lang ng training namin, nagagalit agad kayo. Kailangan mo mag-buhos ng buo mong lakas at konsentrasyon. Ano, titraining ba tayo? Magdadaldalan tayo. Ah. Maglinis ka. Hindi ka titigil hanggat hindi ko sinasabi. Kailangan mag-bonding ng pamilya natin. Minuto-minuto, oras-oras, iniisip ko ang kapakanan ng ating lahi. Yun ang mas importante sa akin. Sabi, tatandaan ba yung sinabi ko sa'yo? Marami akong nadidiscover sa sarili ko kayo. Alam mo, tama, tatay mo eh. Hindi dapat kita niligawan eh. Naglalaroan mo lang ako. Ayaw na kita makita pa. Kailangan mo magsakripisyo para sa mga mahal mo sa buhay. Sakripisyo po ba kayo para sa mahal niyo sa buhay? Kinailangan kong ipamigay ang anak ko para ilayo siya sa panganib. Tama ba yung narinig ko? Si Hitler, aswang? Hindi pa namin sigurado. Pero sa kakayahan mo, isang tingin mo lang, malalaman mo kung aswang si Miguel Reyes. Minsan na ako namin nakabangga yan. Pero wala pa akong kakayanan na makakita ng mga aswang ng mga panahon na yan. Bukas, lalakad tayo. Pupuntahan natin si Miguel Reyes. Eh, paano kung mapatunayan niya ako natin aswang siya? Anong gagawin natin? Eh, di ba mapalaban tayo? Bakit, Juan? Natatakot ka na ba? Ako matatakot? Yun yung gusto ko, mapalaban tayo. Para mapakita ko yung katapangan ko. Para sakali mapalabas kulit ang espada ng katapangan. Pepe, kailangan ko siyang lapitan para makasigurado tayo. Whisper, sama na kita. Hindi na, Siyong. Kakiyak ako nito. Ano yung importanteng bagay na ipipigilin sa akin naman? Isuot mo yan. Yan ang bibigyan ng protection sa'yo. Anong protection na may bibigyan sa'kin ito, Ama? Ay, bumunta ng scramble. Yan, pagdito ko yan. Sarap niyan. Yun! Yan! Dagdagan na eh! Yun! Ano, masarap! Sinusundan mo ba ako? Yan! Ako? Bakit ko kayo susundan? Bibili ako scramble dito eh! Si Pepe, tulungan natin si best friend. Huwag. Baka makasama pa sa kanya pag sumugod tayo. Sama mo mga tingin, ha? Sir, wala akong ginagawa sa inyo. Huwag niyo ako pikitripan, ha? Akala ko, best friend, mapapaaway ka na eh. Yakang-yakang ako yan. Ano nakita mo? Nasa aswang mukha ni Mikael? Hindi aswang si Hitler. Habang suot mo yan, hindi ko hulo ang sagradong langis ng albularyo. At walang makita sa inyo, kahit na sino, ng totoo niyong anyo. Kahit pa katulad nating aswang. Yan ang proteksyon bigay ng agimat na yan. Nagkawa ni Bailan. Meron man ito si Kael?
wala nang makakita sa atin. Magagawa natin natin yung mga plano at wala makapigil sa atin. Gugulatin lang natin sila. At tayo na pala nag-ahari ng mga tao. Punda ako sa taong yan. Dalawang beses kami nagkabangga. Gusto mo, dalagyan yung taong yan sa'yo? Huwag natin aksayan yung panahon natin sa Juan yan. Daga lang yan. Mas matindi pa tayong problema. Kailangan hanapin natin ang kapatiran. Kailangan maunahan natin sila bago sila umatake. Ma'am, basta ko kayo. Bibili ko ba kayo ng mga bulaklak? Ay, oo. Bibili sana ako ng bouquet. Pero kayo na lang yung pumili. Yung maganda, ha? Pwede rin ba kayong mag-deliver mamaya? Aba, siyempre naman, ma'am. Wala akong problema. Saan ho ba? Ako na lang magsulat ng address. Kanino po ba natin yun ipapangalan, ma'am? Ilagay mo na lang from your secret admirer. Si ma'am, mamahal. O, sige, ako na hong bahala dito. Ako na hong mismo ang magde-deliver sa pagbibigyan ninyo. Ako, salamat, ha? Salamat ho, ma'am. Beh, sa dami-dami pagbibintangan ng aswang si Hitler pa. Paano yan, Juan? Pandalawang beses na yan, ha? Paano pag nag-cross ulit yung landas nyo? Siguraduhin niya lang na hindi kayo magkakaikwento ulit dahil hindi ko siya sasantuhin. Juan, si Rosario. Bumalik ka sa loob! Ayoko na. Eh, naubos yun lang ang oras ko eh. Di ba malinaw ang usapan natin? Na tutulungan ko kayong alamin kung totoong aswa nga si Mikael Reyes. At tutulungan mo ko palabasin ang espada sa Bacala Cruz na to? Eh, niluloko mo lang ako eh. Sinabi ko naman sa'yo, ang Bacal na Cruz ang magpapasya. Kung handa ka na nga ba, may palabas ang espada. Kung alam mo ang ibig sabihin ng katapangan. Di ba sinabi ko na sa'yo? Matapang ako. Kung matapang ka, ano ang bagay na kinakatakutan mo? Wala! Kung ganyan ang definition mo ng katapangan, hindi mo alam ang ibig sabihin nito. Dahil ang totoong matapang ay hindi yung walang kinakatakutan, kundi yung humaharap sa kinakatakutan niya. Yung labo mong kausap eh. Wala nga akong kinakatakutan. Kung wala kang kinakatakutan, wala kang alam sa ibig sabihin ng katapangan. Ma'am! Nandito ka na pala. Kanina pa ako excited eh. Ang ganda naman ng mga bulaklak. Aba, syempre ho. Ako po talaga ang humili ng mga yan. Ano nga ulit pangalan mo? Rosario ka lang. Ako naman si Cynthia. Ako, mukha napakaswerte naman ho ng pagbibigyan nyo ng mga bulaklak na yan. Ay, kilala mo siya. Sikat yun. Actually, matagal ko na siyang crush, pero hindi niya ako pinapansin. Pero ngayon, magpapapansin na ako. Nakakilig naman ho kayo. Nakaka-excite tuloy makita yung crush ninyo. Sir. Ito na yung report na hinihingi niyo, sir. Papabigay ho. Kanino galing yan? Nasa card. Secret admirer nyo.
kailangan ka pa. Ako, gusto ko lang ho talagang sabihin sa inyo na napapanood ko kayo sa TV. Ang galing-galing niyo ho. Ang dami-dami niyong natutulungan. At ang dami niyong nahuhuling kriminal. Kaya pakiramdam ko ho. Safe ako. Salamat. Kasi bangot ka. Problema mo. Ay, nako. Teka, huhulaan ko. Si Rosario, no? Galing talaga ni Lay. Magaling dun. Eh, kahit ako, mahuhulaan ko yun eh. Sino pa ba nakakapagpalungkot kay Juan? Si Rosario lang, di ba? Nay, ang gwapo-gwapo talaga ng Mikael Reyes na yun. Sobra! At ang linis-linis niyang tignan. Tapos, ang bait-bait pa ng itsura niya, Nay. At ang mga mata niya pag tumitig, ay, grabe lang talaga, Nay. Yan, anak. Ganyan ang mga tipo ng lalaki na gusto kong makatuluyan mo. May prinsipyo, bibigyan ka ng magandang kinabukasan. Tsaka, hindi ako masyadong mag-aalala kung ang mga lalaki katulad ni Mikael Reyes ang manliligaw sa'yo. Bakit, Kuya Juan? Nag-away ba kayo na at Rosario? Iniiwasan niya si Rosario. Bakit? Dahil sabi mo, Lulay. Bakit ako? Ang sinabi ko lamang sa kanya, dapat isipin niya si Rosario kasama na niya sa problema niya. Dapat sinasabi niya po sa aswang-aswang. Pero hindi ko sinabi sa'yo, anak, na iwasan mo siya. Ang bilis naman ata magbago ng nararamdaman mo, anak. Nung isang araw lang, ang lungkot-lungkot mo dahil kay Juan. Ngayon naman, ang saya-saya mo. Para kang nakakita ng anghel. Nay, pwede po ba huwag na natin pag-usapan yung lalaking yun? Ayoko na rin po marinig yung pangalan niya kahit kailan. Masisira lang po yung araw ko eh. Naisip ko po kasi, Lulay. Mas mabuti pong layuan ko muna si Rosario eh. Natatakot ako na baka mapahamak siya sa mga aswang. Oh, masaya ka ba sa desisyon mo? Sa oras na matapos ang problema ko sa mga aswang na to, babalikan ko po agad si Rosario. Ay, kailan yun? Yosef ka naman, anak. Oo. Alam mo, kapag nagmamahal ka, walang aswang-aswang. Harangan ka man ng sibat, tutok pa rin ang pagmamahal mo. Walang umaatras. Ang bihira ka naman kahit na gaano kalaki ang komplikasyon. Naman, nakita mo na yung crush natin. Nakuha mo ba yung phone number? Nakapag-autograph ka ba? Ano ka ba naman, Sunshine? Siyempre hindi. Ba't ko naman gagawin yun? Ano ka ba? Pagkakataon mo na yun, sayang naman. Ang gwapo-gwapo kaya nun. Oo. Magkikita pa ba kayo ulit? Sana. Sana talaga. Swerte-swerte mo naman. Gusto ko talaga siya makita. May dumidiskarte ng iba kay Ate Rosario. Narinig ko sila ng assistant niya nag-uusap sa may tindahan niya. May pinag-uusapin silang lalaki. Yun ang nga ba sinasabi ko eh. Naunahan ka na, Kuya Juan. Wait. Pag problema ng mga matatanda, huwag kang magbibigay ng opinion. Likoy, pagkinig ka sa akin, bantayan mo mabuti si Ate Rosario mo at i-report mo lahat sa akin kung anong ginagawa niya. Kapag bumalik ulit ang lalaki sa sinasabi mo, isundo mo sa akin. Klaro? Klaro, Kuya Juan! Oh, Juan! Anong problema nun? Ano pa nga ba, Mang Pepe? Babae na naman. Eh, may dumidiskarte yata ang ibe. Ginagawa mo dito? Rosario, may naniligo na ba sa'yong iba? Ha?
Bakit mo naman niya natanong? Kasi, Nay, hindi ko kayong nag-usap ni Ate Shetchen ng isang araw eh. Nag-usapan niya yung lalaki. Ako, Pekoy, ha? Hindi maganda yung nakikinig ka sa usapan ng matanda. Mali yun, hindi maganda yan. Unang gagawin niya na. Eh, gusto ko lang naman malaman kung naliligo sa yung lalaki na yun eh. Eh, bakit mo ba tinatanong? Initusan ka ni Juan, no? Mukha yatang hindi ko na talaga mapapalabas sa sandata na itong bakal na krus. Bespre naman, huwag ka naman sumuko agad. Totoo naman eh. Nung pumunta kasi ako sa puntod ng nanay ko, pinangako ko sa kanya na iingatan ko to. Naisip ko tuloy baka mamaya, tagapagbantay lang talaga ako ng bakal na krus na to. Tapatin mo nga ako, best friend. Sinasabi mo ba talaga yan dahil hindi mo mapalabas yung sandata sa krus? O dahil kay Rosario? Bundok ko'y biglang nagbago. Akala ko ikay lang. Rosario! Bakit parang maindi ata ulo mo? May kaaway ka ba? Ikaw! Bakit? Anong ginawa ko? Magmamaang-maangan ka pa? Pati itong bata ginagamit mo sa kalokohan mo? Sorry, Kuya Juan. Naliwanag ko lang naman na kay Ate Rosario na pinapapantay mo siya sa akin eh. Oo nga naman, Rosario. Hoy, Asha, huwag ka makailam dito ah. Tumahimik ka. Oo nga, sabi ko nga tumahimik ako eh. Pikoy, ano tayo? Mo? Anong ginagawa mo? Anong binabalak mo, ha? Sorry, wala naman ako masamang intensyon eh. Kaya ako lang nagtusan si Pico dahil gusto ko masigurado ko kung sino yung naniligaw sa'yo. Baka mamaya lukuhin ka nun eh. Wala kang pakialam sa buhay ko. Hindi kita kamag-anak, hindi kita boyfriend, at lalong hindi na kita kaibigan. Manluloko ka? Sorry, huwag naman ganun. Huwag mo na akong pababantayan kung kan-kanino, ha? Dahil sa susunod, talagang bubugbugin na kita. Baka naman totoo lang yung sinasabi din niya na nag-aalala lang si Juan para sa'yo. Nay, huwag niyo na nga po mabanggit-banggit yung pangalan niya. Umiinit po talaga yung ulo ko. Tama yan, anak. Malimutan mo na ang Juan na yan. Samang tao yan. Ibang-iba talaga si Mikael sa kanya. Si Mikael, bayani. Si Juan, hindi. Mas lalo pa yata nag-aalit si Rosario sa ginawa ko. Tingin mo? Oo. Biro lang. Naaasar ka pa dyan eh. Pero hindi ka na mabiro eh. Ang ibig ko sabihin, yan talaga buhay ng superhero. Maraming sakripisyo. Ano ibig mo sabihin? Yan talaga mga superhero. Kadalasang problema, ang love life. Eh, saan mo naman napanood yan? Sa TV, sa DVD. Lahat ng superhero yan. Nakita ko dito. Karaulo ka pala, hindi naman ako superhero eh. Ba't saan sinasabi yan? Pero pwede kang maging superhero kung gustuin mo. Makalakasan buhay yung palabuhan ng palabuhan. Juan, pakinggan mo muna ako. Niloloko mo lang ako eh. Hindi, ang ibig sabihin ha, eto ha, pakinggan mo ako. Ang lakas mo, ang bilis mo, ang liksim mo makipaglaban. Ngayon, yung mga natutunan mo kay Mang Pepe, isa lang, tulong na lang sa kapwa. Oh, eh ginagawa ko naman yung mga yun kahit di ako superhero. Ang ibig ko sabihin, yung tutulong ka sa kapwa mo, sa naaapi, sa nasasaktan, o hindi lang naman nasuwang kalaban, di ba? Andyan yung hold up yan. Magnanakaw, mamamatay tao lahat na. Kung tutusin nga, pwede mong magamit yung tulong sa'yo ni Mang Pepe, yung turo niya sa'yo. Lahat yan pwede mong magamit. At pwede ka maging superhero. Malabo yung sinasabi mo. Dahil wala sa tipo ko ang pagiging superhero. Nasa dulo mo. Galing sa nanay mo. Umatake na naman ang mga riding in tandem dito sa Maynila. Isang babae ang walang awang pinagbababaril ng dalawang lalaki sakay ng motorsiklo dito sa kanto ng General Luna. Makikita sa kuha ng CCTV sa nasabing kalsada ang karumaldumal ng krimen. Ano ba naman yan?
Masyado na magulo talaga ang mundo ngayon. Aba, hindi na tayo ligtas. Mga paaswang, mga pagkapwa-tao. Kakaloka? Tara, Lola, walang laban yung kay Kuya Juan. Diba, Kuya Juan? Kaya mo pa ang lahat yan. Maraming nga napatay na aswang nanay ko. At maraming rin siya nilitas mga tao labas sa mga halimang. Yung mga best friend yan, ganap din siguro siya, no? Kasi parehas kayo eh. Kailangan isakripisyo yung love life para magabantay yung magiging tagabantay niya. Yung siguro ang dahilan kung bakit sila nag-iwalay ng tatay ko. Kailangan marami siyang isakripisyo para magampanan niya pagiging tagabantay. Pero alam mo ba kung ano pinakamalaki sakripisyo yung ginawa niya? Ano? Pinanganak niya ako. Kailangan niya sakripisyo ang buhay niya para mabuhay ako. Kailangan niya ito ng tulong, ha? Abang, hindi ako na kuya! Ang mama ko yung kuya! Abang, ba? Hindi mo yung kuya! Abang, what? Okay, pinaka ko yan! Sino ka? Juan Dela Cruz! Maasahan din. Kataon lang na nakita kong no-hold up yung mag-ina kaya tinulungan ko. Ellen, kumusta na? Huwag mo na akong subukan takutin pa. Pabayaan mo na kami ng anak ko. Labas na kami sa grupo. Gusto ko na magbagong buhay. Ma'am, kayo pala. Kamusta? Effective ho ba yung ginawa natin? Ay, oo. Pwede bang magpa-deliver ulit ako ng mga bulaklak mamayang hapon? Ikaw na naman. Tulad nito, pinagawa mo para sa kaligtasan namin. Alam ko malaking pagkukulang ko sa inyo. I'm sorry. Simula ngayon, abalansin ko na aking katungkulan. Hindi nyo na lang isuri yung pera niya. Ang gusto ni Franco, hindi ako kakala sa sindikato. Kahit ano pong sabihin ninyo, nanggaling pa rin po sa nakaw yung pera niya. Nanakaw ka? Kyle!